Ito ang Coray Island. Ito ay matatagpuan sa bayan ng Anda, Pangasinan. Hindi pangkaraniwan ang isla na ito dahil ito ay napapalibutan ng mga patay na corals na nagdagdag ng kakaibang experience sa lugar. Kung ating titignan sa mapa, ang isla na ito ay tila hugis na tutulog na dragon. Mula sa Kabungan, humigit kumulang 30 minuto din ang ating binaybay para marating natin ang isla gamit ang bangka. Hindi na rin maikubli ang aking excitement dahil na rin sa sobrang linaw ng tubig na talaga namang makikita mo ang mga likas na ganda ng lugar. Ipinamalas ng lugar ang ganda nito ng ating sisirit, ang dagat. Kasabay ng aking paglangoy, ang kakaibang excitement na aking nararamdaman. Tayo ay namangha sa mga tanawin na ating nakita sa ilalim ng dagat. May mga isdang tila gustong makipaglaro sa atin ng ating nililibot ang karagatan. Sa kabilang banda, unti-unti na ring nakarami na nakuhang sea urchin ang ating mga kasama para ating kainin. Hindi rin ganun kadali ang pagkuha ng sea urchins dahil na rin ito ay nakatago sa mga ilalim ng mga corals at mga bato.